life, all the things that, and all that's within me, bless his heart. Lightly, just for a moment, I want to turn to somebody. Okay, punta tayo ng Costco. Costco tayo. Memorial Day bukas, kaya maraming nagano. Karaoke, power, ano, speaker, wireless mic, bundle, party, $299 ang price. Ganda. Karaoke time. Waterproof, oh. Bangis, 84. Boss 13, mahal pa rin, no? Meron ako nito. Yan pa rin ang price niya. 3 plus. Mahal na ang 3 inch na 360. Ayun siya. Bundle. Yeah, you know you have an agreement with them. Ganda. You know what? Battery siya. You guys buy the box, you know? Yeah. Beautiful. Ganda. Oh. Ito yung battery niya, oh. Kaano kaya to? Ayun. Para yung price niya. 1,499. Almost 2,000. Ganda. So, folding bike din siya. Ayan, o. Power Plus. Ganda rin. Brand niya. Ayan ang the best. Magnum Melody. Solid, oh. Grabe. 1.5. Ito yung gripo ko. Ay, nakatipid ako sa hose. 25 lang binibigyan. Steak. Beef ay rib. Mahal. 78. 100 plus. Wagyu. American Wagyu. Wow. $79.
Kuha tayong chicken, dalawa. Dalawa na. Dalawa ang kunin natin. Yun. Ito yung the best. Grabe mahal. Pag bibili ka nito, dapat sa ano na lang, sa San Pedro. Dito sa Costco, malinis, kaso nga lang sobrang mahal siya. 53 dollars ang dalawa lang. Sa ano to, mura na to eh. Sa San Pedro Market. Ito mga sashimi tray, oh. 38. Sarap na pulutan to. Yum yum. May ginagawa ni Bornok to eh. Okay. Dali lang yan. Sabi. Kuha tayo nito para baon-baon. Yan. Beef chuck. Para may protein tayo. Kuha tayo dito. Baon-baon. Ito naman mga dog food tayo. Dog food. Kuha tayong dog food. Para kay Ropi, Boba, tsaka kay Abby. Okay, kuha tayo nito. Kanilang chicken receipt. Ayan, kuha na tayo yan. Tapos $11 sodium. Just sodium. Ano, gaano karami? 11. Maliit lang siya. Ayoko. Mahal masyado. Akala ko mataba. Siya. Ano natin? No sugar, no? 11 grams of sugar, no added sugar. Yeah. 0. Yan natin kung healthy to. Ito para sa ating diet. Salted mixed nuts. Kuha tayo nito. Ayan. Magkano to? $15. Yun, no? Kuha tayo. Mas healthy. Mas mahal ng konti. $17. Ito na lang kunin natin. Okay. Ito na lang yata, mas maganda. At mas mura pa, roasted, salted. Ito na lang. Punta ng packaging nyo. $6. Ayan. 6. Mga $7. Ito na lang. Ito na lang kunin natin. Ganito, 1.5. ProQuest 3D. Exercise chair. Quality. Ganda, oh. Yeah, beautiful. Usaki. Ganda. Ganda siya. Sana lang. Yeah, oh, cute din, oh. Pang grill. Iyaw. Sabi, mahal.
Cute din nito. 37. So, dapat nandito siya. Nasa harapan dapat. Para dito kakakain. Kainan. So, ang bill natin ay $292. Shop sa Costco. Ang bill natin ay $287 pala. $287. Ganda. Ganda ng car. Cybertruck. Nice. Cybercar. Okay, tapos na tayo ang pamimili. Muna tayo sa Cerritos Mall. Dito muna tayo sa Cerritos Mall. Lakad-lakad muna. Pero mamaya pang ating kain kasi masyadong maaga pa. Kaya naka-fasting tayo ng let's say 15-16 hours fasting. So, konting tiis pa. Okay? Temptation, napakarami. Pagkain yan. Hanggang doon. Dito sa Cerritos Mall. Konti lang tao rin sa mall kasi siguro nasa Vegas. I'm back. Camera First- protection? No, just protection. How much? This is the camera protection? Yeah. $20. Huh? Same. Online cheaper. Oh man. Come on, give me. I will not go Amazon already. And Timo. Timo 7. It's $20, that's it. Huh? $20. No, you give me less. Give me less price. I can do 18 for you. 18? Why? My friend, you know here we have a cost rent, tax and fees, lot of Talks. yeah. Let me see the quality. Oh no, it's cheap, man. Let me see the quality. No Korean. It's good quality, my friend. Good quality. Friend. Meaning. Brand, is that good for 1 week? 1 week only, then remove? 1 week, then out? No, it's not come out. Do you not change the front? No, no money. No money. You are rich, man. No. No money. I just want to protect the lens. Okay, let me see. Huh? Broken already? No, brother. Huh? Last money, my friend, 10. 15, right? What? Last money. 17. Okay? Okay. Okay. Yung sombrero. Yung sombrero. LA. $50, so death row. Death row. $30. Ito. Palengke muna tayo sa Island Pacific. Island Pacific tayo. Tingin tayo ng isda. Fish. Let's go.
Talbos kamote, $5. Ay, kamote ba to? Sitaw. Ako mga red rice ko. Yun. Black rice na lang. Tingnan natin yung difference dito sa itong dalawa. Itong red cargo rice tapos yung black sweet rice sa kay ChatGPT. Tingnan natin kung anong mas maganda. So black rice, sweet rice, black sweet rice. From let's see, red rice is highest fiber yung black rice. So mas maganda ang black, digest more slowly, helps you feel for longer condense in the area. Good source of content, more feeling than white rice. So yan, different hunger sooner. Even better, mix black rice, red rice plus white rice. Mix black rice, red rice plus 80% white rice if you're not used to. So mix natin na lang. Pag mimixin natin, katulad ng ginagawa ko dati. Ayos. Ang dami mas na nakakatep mo. Legal Express pa. Isa na yung pati. Kailan kami mo-order? Dami. Daming choices siya. So, meron din dinakdakan, may utak. Dami yung gulay. Mga karne naman dito. Daming crab po. Isda na. Siguro mga iniwan to. Dalawang tilapia. Product of Thailand to. Langka. Jackfruit, langka. Ito naman mga isda. Alibot. Sarap itong ulo. 99 per pan. Ko kaya ako. Sinigang. Mahalang salmon head. Kuha din naman. Ito na lang. So, 4 ang kinuha ko. Ang price niya yun. Ipakat natin to half. Ulit tayo ng yung number natin. Ipakat natin to. Among bingo. Balatong. Yan ang buo-buo. Sarap. Wala na rin asin. Buta yung asin. Ang asin ay yan. Ito. Buat tayo ng blue crab. Malaban. Wala tayong sinigang mix. Suman kasabaw, $5. Grabe ang palaya. Ayos. Ang lisa. $8. May discount ng Kaiser employee, $165. Natin yung ating cart. Always.
That's it. Ang ating pamalengke. 166 ang ating bill. Tapos, sigang tayo ng ulo. Tsaka may konting, yan, ang part ng salmon. So, ito may konting sitaw, okra, tama rin. Tapos kuha tayo ng talbos kamote. Yan, tapos magano tayo. Ayun o. Para sa ating sinigang. Luya. Kamatis. Bawang nilagyan ko. Sili. Yan. Red rice. Okay, yan ang ating red rice. Yan ating red and black rice. Ibababaunin ko. So, ito yung ating sisigangin. Yan. Yan na tayong dyan. Tamarind soup. Tapos, okra, sitaw. Napakulo ako ng yan. Luya, kamatis, sili. Ito yung aking sisigangin. Yan. Aking nalinisan. Re-rep ko na lang. Baon-baonin ko. Or kainin. Fresh na fresh, oh. Salmon. Sarap yan. Ating sinigang, malapit ng maluto. Ang ating sinigang, ulo-ulo, malapit ng maluto. Tapos na ang sinigang, ulo-ulo. Ayan, durog yung kalamansi. Tayo, salmon head. Ano tayong sili? Red rice, black rice. Red and black rice. Kain na. Ulo. Aking favorite yung mata. Ayun o. Ayun. Yung mata ang favorite ko dyan. Yan. Basta yung kamote. Yung spinach leaves. Basta naman panak jebay kasi di ka. Nagbiro ka dinengdengan no. Kanda puros karne. Yan. Gabi. Yan. Ating talbos kamote. Spinach. Tapos may ano din doon. May spinach yan. May tangjan yang kal. Mustasa, pechay. Nya nga rato yang kal. Nya ta. Natoy. Sayang yung sili dyan. Anti mustasa, salad lang nata eh. Pag-uungan. Tanglad. Buti nabuhay itong ano, ati. Nagana? Papaya, nye. Nya. Bagta nagbiag mo piman kasi may isang nagbiag. Kamatis ti ang awan. Yan, kalabasa, maraming bunga yung kalabasa. Yan o. Meron pa doon. Sabado maggugulay tayo. Magdinengding tanto dito eh. Yan. Yan ang ating maliit na gulayan. Ating marunggay. Yan o, marunggay. Yan. Saging. Yan. Diba? Ayos. Yan ang ating mini gulayan. Lad. Okay boy. Lemongrass. Another kamote. Ito maraming maraming pang hey! No! Pang bin na lang yan. Rosemary. No! Robbie boy! No! Yan ang ating mini garden. At ako'y mag-prepare na. Ay, papasok na. Kaya ka lahat sumurugtan. At dati nakita nga bisikleta di ko, ay ko, yung mo no naaladan.
Basi nga bisikleta di tayo nga. Nagpintas ko mga iawid mo di ay. Chap-chap mo. Ay, hindi ka robata. Nakitak ni, awon na nang. Kita mo tapay jay. Dadrive back di. Hey! Ha? Yung baon ko, malunggay, talbos ng kamote, talbos ng spinach. Tapos may gay. Talbos kalabasa din. Talbos kamote natin. Lagay na nga natin. Ayos. Baon. Kinuha natin yung ating karne para may protein tayo. Inadobo ko tapos in-air fry ko for 20 minutes. So, tanggalin lang natin yung mantika. Ayos. Baon. Tanggalin lang natin konti. Apple cider. Kain tayo. Kulay. Ating pork belly. Air fry. Ating Unicity. Unimate. That's it. Kain. Muna tayo dito sa Winco. Bili tayong chicken. Winco. Let's. Chicken. Yung mga price nila, yan o, chicken. Bili tayong chicken. Okay. Maraming sarap din yun. Yan. Sige, Yun tayo ng seafood soup. Mga seafood nila. Mga meat section nito. May ano sila dito, turkey leg. Yung turkey leg. Turkey. Ano yung baon ko yan. Ang laki. Mga belly din sila dito. Oops. Mahal. Walang mas healthy. Pata. Smoked pork. Oh. Mahal. Almost $7. Hanap ko yung lamp eh. Lamp. Dami. Beef oxtail. 18. Oh my god. Mahal. Mahal naman. Oh. Filet mignon. 11. So, ito yung binili nating chicken. Okay. Yung mga meat ng Winco. Parang ano din, food for less ang price nila. Halos parehas lang din. Ito $23. Value pack siya. Mahal din. Let's go.